Hindi namin likwado yung isang gaya ng start. Thank you Lord sa pagkain. Hello. Hello mga guys. Ayan. Kakain na naman si Mitch Waray. Kain tayo rin yan. Ayan o. Daing. 2 daing at saka 5 tuyong sapsap. Sapsap na tuyo. Saka daing. At saka sasawa na suka na may kamatis. Sarap. Hindi na lang ako kumakain ng tuyo mga guys. Siguro sa 2 buwan isang beses. Ayaw ko sa nilagay ng tuyo. Tapos mga guys, kasi wala siyang sabaw, mayroon herbal coffee. Meron tayong 145 coffee. Herbal coffee mga guys. Ayan. Hindi siya maalat yung daing mga guys. Daing ng sahasa. Mahilig kasi ako sa sahasang isda. Kasi lumaki ako ng summer. Kalimitan binibili ng tatay ko kasasa. Tapos, with matching 2 saging. Hindi nyug na masyado. Kasi ako lang kumakain. Suka na may sibuyas at kamatis. Hilaw ba? May gas hilaw. Tanghalian ito mga guys, hindi ito umusal. Nilolo ako rin yung ulo.
Asim. Kami sa mga guys, kakain tayo ng asim-asim. Hindi puro makamit. Ulo. Nihugas ang pandahin. Tsaka tuyo bago ko niluluto. Bago ko piniperito. Hindi lang sa tao kayo makipag-lips to lips, pati sa lips to lips. Pati sa isda, ang sarap ng lips to lips sa isda. Kaysa sa tao. Yan o. Lasa. Mabubusog ka pa. Sap-sap. Yan, kape. Tanghali. Pamalit sa sabaw. Hindi ako masaya pag walang sabaw. Sipon. Nakasipon yung tuyo. Hapon na kasi. 3 o'clock na. Hurot na, hurot. Puro na tinik. Magsaging na ta, magsaging.
pagkatapos kumain mga guys, hindi ako umainom ng tubig agad. Mga after 30 minutes kasi puno na yung tiyan ko sa pagkain. Lalong mapupuno pag inom agad ng tubig. Kape na lang. Para din itong tubig. Tubig naman ito. Water with coffee. Ay, grasya. Ay, sinaw. Bus. Guys, ang kamatis pampakinis ng puso. Sibuyas pampagana. Pampatigas.